Hi, Shi. Hello po. Ayan, good evening sa'yo, Shi. Loud and clear po ba? Ayan. Shi, ano ba? Shi. She. Shi, palakas na lang ako ng boses kasi for some reason parang ang hina-hina ng reception sa'yo. Hello Ayan. po? Ayan, better. Ayun naman pala. So, sige, Shi. Kwentuhan mo na ako anong problema ni Shi at all the way from Germany napatawag ka sa usapang LDR. Ano po kasi yun about sa ex ko? Mhm. Okay na rin naman siguro po ako, kaya lang may mga naririnig pa rin po kasi, may mga nalalaman pa rin po kasi ako. Okay. Ilang taon ba kayo together ni ex? Magto 2 years na po sana sa 8. Magto 2 years na sana sa? 8 po, September 8. September 8. Okay. Mhm. Tapos, bakit kayo naghiwalay? Kasi po ganito po yun, last year po, nag-break din kami. Dahil? Dahil sa sobrang selos niya po, tapos pag hindi po ako nakakapadala agad ng pera, sinasabihan niya ako ng basura, squatter ka. Oh, wait lang. Ito Tas ay boyfriend. Opo. Bakit may pera involved? Kasi po hindi po siya tinutulungan ng family niya. Tinutulungan saan? Kasi po wala na po siyang parents. Tapos nakikitira lang po siya sa tita niya. Parang Okay. ganun po. Ilang taon na ba siya? 24? 24. Wala siyang trabaho Opo. para sustentuhan yung sarili niya? May trabaho po siya dati. Mm. Call center po siya. Mm. Tapos sa akin po kasi okay na, wala po sa akin problema. Basta yung akin lang po, syempre nagpapagod ako bilang nurse dito. Kung baga po sa akin, yung kapalit na lang maging totoo siya sa akin. Mhm. Siguro po Teka lang. late lang po ako. Sa relationship ninyong almost 2 years, ayan ha, linawin lang natin, si araw-araw ka ba, I mean, buwan-buwan ka bang nagpapadala sa kanya or every time lang na humihingi ka? It's more like an allowance ba o parang nangungutang Monthly siya? po. So allowance talaga. Who suggested? Hindi po alam ng parents ko, ng family ko. Pero who suggested to do it? Did you? Hindi po siya po. Kasi po lagi siyang ng problema sa rent ng bahay, ganyan. So sabi niya sa'yo talaga, padalhan mo ko buwan-buwan, ganon. Parang gano'n na rin po yung nakasunduan namin dalawa. Basta sabi ko lang po sa kanya, sige, tutulungan kita pero sana yung kapalit, wag yung magloloko ka. Kasi syempre po, bilang nandito po ako sa ibang bansa with my parents po, syempre po hindi nila alam yung ginagawa ko na nagsisikreto ako nagpapadala sa kanya. Tapos may I just ask, magkano pinapadala mo sa kanya buwan-buwan if it's not too invasive for you? Nasa 35K plus po. 35K a month? Opo. Oh my God, ang laki. Sometimes po, 2 times pa. 60 plus a month? Why? Saan niya ginagamit? Saan ba siya nakatira? Sa penthouse? Nakakaloka. Hindi, nung last po na to, bago po ako bumalik ng Pilipinas, nag-vacation po ng Philippines, nasa condo na po siya. Sa kondo na siya tumira, walang pera, pero nasa kondo. Ibang klase. Kasi, parang sa akin po, okay lang yun kasi ang dami na naming plan, ganyan. Tapos inaano ko pa niya na gusto ko siyang idala dito. Okay, o sige. Tapos, paano kayo uli naghiwalay Tapos, kasi seloso siya? Tapos dahil din po sa pera kasi na-relate. Minsan po kasi syempre pag nurse ka po, hindi ka po basta-basta makakalabas agad ng hospital. Tapos hindi ko po kasi ugaling nagpapasundo kay papa sa trabaho, ganyan. Siguro po magpapasundo or magpapahatid lang ako pag yung sobrang late na po talaga ako or hindi po dumadating agad yung bus po. Okay. Opo. Then kasi ganito po yun. Last year po, okay, medyo naka-move on na po ako sa kanya before mag-December. Siguro po natunugan niya na uuwi ako ng Pilipinas, ganyan. Nakipagbalikan po siya, nagmamakawa siya na sabi niya, unblock mo ako. Sabi ko sa kanya, unblock kita tapos mumurahin mo lang rin ako, ganyan. Tapos sabi ko, syempre, ang hirap-hirap na, ang lambot-lambot ng puso ko sa'yo. Tapos ikaw, nagmumura ka lang dahil
nalilit ako magpadala sa'yo. Tapos ganun po. Tapos nag-clear na ulit lahat. Okay na. Hanggang sa pumayag na naman ako makipagbalikan sa kanya. Okay. Pero bago po ako before po noon, lagi po ako umiyak sa mama ko na sabi ko, ma, bakit ganun si Jerome? Sabi ko, bakit po ganun siya? Sinasabihan niya po ako ng basura daw ako, squatter daw po ako. Tapos minumura niya ako yung sinasabi niya pa po sa akin na kahit kailan pag nawala ako sa'yo, wala nang lalaki magseseryoso sa'yo. Ganyan po yung sinasabi niya. Pero after po na yun na nag-open up ako sa mama ko, naging okay po ako. Tapos nagparamdam siya nung okay na ako. Miski po yung ate niya, sinasabi sa akin na isipin mo yung sarili mo, wag tawag dito, yung hiwalayan mo na siya kasi hindi siya marunong magmahal or magbigay ng feedback sa tao na nagmamahal sa kanya or nagsasacrifice sa kanya. Ugali niya po kasi ang dami ko na kasi po before narinig na, ikaw ba yung girlfriend niya? Kasi sabi, hinuhututan ka lang daw talaga na yun, pero hindi siya seryoso sa'yo. Pero hindi po ako sinakinig kasi sa kanya po ako naniniwala. Okay. Tapos nung umuwi pa ako before ng 2016 sa Pilipinas, after Christmas po, nakilala ko, nag-meet na po kami dalawa. Tapos, kasama ko po yung mga kaibigan ko, kasama ko rin siya. Tapos, dinala ko po siya sa Mindoro para syempre po, bilang respect na rin po sa family ko sa province ko, pinakilala ko po siya. As in sa lahat po, pati dun sa mga kapitbahay namin, pinakilala ko siya kasi nga po, para alam nila na siya yung boyfriend ko. Tinanggap po siya ng buong buo ng pamilya ko na siya yung kauna-unang lalaki pinakilala ko sa bahay. Okay, At tapos? sa buong pamilya ko po. Tapos nung bumalik na po ako ng Germany, siguro po mga September or August, nalaman ko po na ng babae siya. Tapos yung babae ka-Facebook ko pa. Okay. Bigla pong nag-chat sa akin yung babae na sabi niya, kayo pa ba ni Jerome? Sabi ko, nagkakalabuan kami dalawa pero kami pa. Sabi niya kasi nakipag-date siya sa akin tapos sinama niya ako dun sa bahay ng tita niya. So, syempre po sa akin, ako nga hindi niya mapakilala sa ibang tita niya. Bakit siya dinala pa doon? Okay. So ngayon, anong sitwasyon nyo ngayon, Shi? The more you tell me about this boy kasi, the more I hate him eh. So, kamusta kayo ngayon? Wala na po kami. Okay, good. So, anong problema? Buti na lang wala na siya sa buhay mo. Opo, kasi po, hindi ko na rin po talaga kaya. Kasi po, nung umuwi po ako this year, nung March 8 po, hindi po agad ako pumunta sa kanya kasi alam ko naman po kasi yung mangyayari. Yung tipo na pag pumunta ka sa kanya, tapos lalabas nga kayo, siya nang bibili na. Okay lang naman sana, kaya lang Hindi okay. Parang- That's something that I want to make you realize eh. She yung ginagawa mo for her or for him, hindi okay. You giving 60,000 pesos buwan-buwan, 30,000 pesos buwan-buwan for a guy. Diba? You have to realize, I may be exaggerating my voice, pero exaggerated din kasi yung pagpapadala mo, te. Mas malupit ka pang magpadala sa ibang OFW sa pamilya nila. Take note, may anak sila ha. Pero ikaw, lalaki lang yan. Tas nakakaloka pa dito, wala na nga siyang maayos na sigurong trabaho makakapagbigay sa kanya ng pera. Wala na nga siyang way in any way na pwedeng ipambayad sa'yo sa lahat ng naitulong mo sa kanya. Ang kapal pa ng mukha niya kumuha ng condo unit. Tas doon pa siya titira. Tas ang kapal pa ng mukha niya mambabae. Ang kapal pa ng mukha niya mag-shopping. It's not okay. Never do that. Po kasi yun. Teka lang, you have to make me realize. I'm not bragging about you. I'm not telling you na, hey, you brag about this kasi ang laki ng perang na ibigay mo sa kanya. I'm making you realize na that's not the way to love a person. If mahal mo yung isang tao, hindi sa ganung paraan mo siya i-spoil. Okay lang bigyan ng gift. Okay lang tulungan. Pero sustentuhan? Mali yun,
even after this boy, makakuha ka uli ng isang lalaki na mamahalin mo ng ganyan kasobra, knowing how much or knowing kung paano ka pag nagmamahal ka, she'd never do this again. Let this guy be the last guy na makakakuha sa iyo ng ganung kalaki. Tama yung mga Sa magulang kanya mo. ko lang po kasi ginawa yun. Then never do it again. Talaga. Oo, never do it again. Kahit kanino pa, kahit gaano pa kasanto yung makakasama mo, kahit mabait naman siya, kahit loyal naman siya, kahit sweet naman siya, do not do that. Kasi you are creating a monster out of that person kapag sinuplayan mo ng sinuplayan ng mga luho sa buhay. Gets mo, Koshi? That's not a way to love a person, ha? Huwag mo na ulitin yon. O sige, continue. Tapos po, nung umuwi po ako ng March 8, hindi po agad ako pumunta sa condo kasi ando naman po kasi yung ate niya tas yung boyfriend ng ate niya. Sabi ko, tatapusin ko muna yung birthday ng kuya ko kasi nga po, syempre, first muna. Doon, magkakasama po kami ng family ko sa hotel. Tapos meron po kasi akong kaibigan din, mga babae po kami. Then, nung ka-birthday po yung ng best friend ko, yung kuya ko, sabi ko sa kanya, sabi ko, after na lang ng birthday ng kuya ko, pupunta ako sa'yo. Sabi mo kanino? Doon po sa boyfriend ko. Kayo pa rin yan, nung moment na yan. Nung moment po na yun. Okay, tapos? Bali last week lang po kami talaga totaling nag-break. Nag-break, Opo. Tapos pumunta po ako, pumunta po kami ng mga family ko kung saan that day po. Then sabi ko sa mama ko, after ng birthday ni kuya, sa gabi kami na naman po ng mga kaibigan kong babaeng Tapos, lumabas, after ng birthday po ng kuya ko, lumabas po kami ng mga kaibigan kong mga babae. Kumain lang po kami, tapos nagkaayayaan na pumunta ng bar. So, hindi naman po porket pumunta ka ng bar, nakipag-anuhan ka na sa lalaki po. Siyempre, may dekadelesa din naman po akong tao. Tapos, nung time po na yon, may mga nagchat-chat na po sa akin na nababasa niyang ganyan. Sabi ko sa kanya, magtaka ka kung may lalaki ako, edi sana noon pa, hiniwalayan na kita kasi alam ko naman na ganyan yung ugali mo, edi sana noon pa ako nawala sa'yo. Pinakita ko po sa kanya nung pagstay ko ng Pilipinas na almost 3 months po, na halos pati trabaho ko po nawala sa akin dahil pinakita ko po sa kanya na kung ano yung love niya, may ibigay man ako o wala. DJ Lala, sa lahat po naging boyfriend ko, hindi ko po talaga ugaling lutuan ka, paghandaan ka, sing mo, may pagkain ka na, magluluto ako, maglalaba ako ng kamay lang yung gamit ko. Hindi ko po yun, never ko po ginawa yun. Talagang totally sa kanya lang. Yeah, okay. So, ganito, fast forward ko lang ng onte, kasi yun nga, katulad ng sinabi ko sa iyo kanina, the more I hear about this guy, the more I hate him. And if yun lang yung gagawin natin, we can have all night para siraan siya. Kung ilalagay natin to sa simpleng konteksto, itong jowa mo, isang malaking gago. Ngayon, anong problema? C, he is out of your life completely. You are free from this guy. If you can really call him a man. For me, he's a boy. Malaman ko po kasi, sa best friend niya po, sinasabi niya na obsessed daw po ako sa kanya, na kaya hindi ko daw po siya mahiwalayan. Ganito, kung ang pinoproblema ba natin ay yung aftermath ng relationship nyo, nagkakalat si kuya ng mga hindi kagandahang things about you? Opo. Yun yung problema natin? Sabi niya po, niloko ko po siya, ganyan. Kitang-kita naman po na pinasa ko sa kanya yung screenshot ng lalaki na walang nangyari sa amin, ganyan po. Ganito, Parang gumagawa po siya ng way na ganun po akong tao. Sinasabi niya sa ibang tao na ganun po ako. Listen to me. You know his character. Alam mo kung anong klaseng tao siya. Alam mong mukha siyang pera, alam mong kaya siya humahabol, alam mong kaya siya nagmamanikluhod kasi meron siyang napapala sa'yo. Alam mong the reason why ganyan yan si kuya kasi malaki yung nawala sa kanya. Bukod sa taong nagmamahal sa kanya, nawala sa kanya yung nagbibigay sa kanya ng luhong kinasanayan niya for quite some time. Ngayon, the only way
na he can blackmail you. The only way para masabi niya sa sarili niya na okay lang yan, na para maging, alam mo yon, ma-feed niya yung ego niya sa mga friends na na-acquire niya during those days na sustentado siya from you, ay gumawa ng kwento about you. Ngayon, we can never stop this guy from telling stories. Hindi natin yan mapipigilan. Kung ganyan talaga katabil yung dila niyan, ganyan talaga siya ka-feeling na klase ng tao, at ganyan talaga siya na parang babae, putak ng putak, hayaan mo siya. Hindi natin siya mapipigilan. Wala tayong control over that. What you can control is the way you take it. The way you Sabi ko think na lang about po, it. Wait lang. You listen to me. Opo. The way you take it. Kung paano mo siya tatanggapin, kung paano mo siya iisipin. Talaga bang magpapaapekto ka sa isang taong mukhang pera? Talaga bang magpapaapekto ka sa isang lalaking daig pa yun na makla kung manghingi ng pera sa babae? Talaga bang makikinig ka sa isang lalaking walang bayag? Sa girlfriend pa humihingi ng ikabubuhay niya, wala nang ang pera, nakakondo pa? Yan ba yung klase ng lalaking paniniwalaan mo? Yan ba yung klase ng boses na pakikinggan mo? Yan ba yung opinion na worth it sa oras mo? I don't think so. So kung magkakalat siya, unless kaya niyang patunayan, unless he can back it up, to hell with his stories. Wala lang yan. Storya sa hangin lang yan. Ngayon siya magyabang. Wala na siyang sustento. Ngayon siya magyabang. Wala nang magbibigay sa kanya ng mga branded clothes, branded whatever na kinasanayan niya. Ngayon siya magyabang. Kasi right now, all I can think about or all I can imagine about this guy, all talk, pero wala namang ibubuga. Wala na siyang ibubuga. He can talk the talk, but he cannot and he will never walk the walk. Gets mo ko, she? So wag na natin siyang atupagin. Kung magkalat siya ng story about you, let him be. Hayaan mo siya, obsessed ka sa kanya. So what? Kaya niya bang patunayan yun? Makakita ba siya ng wall sa kwarto mo na puro picture niya? Meron bang ganon, she? Hindi naman, di ba? Hindi ka naman siguro nag-hire ng paparazzi para sundan siya, di ba? Hindi ka naman nagmamalikluhod para bumalik siya. Oh, anong obsessed doon? So you are not the person na ikinikwento niya. So why will you be affected by it? Bakit ka maapektuhan? Kasi po ako po yung pinapalabas niya na nagsinungaling. Alam niya po na may nangyari at muntik na po akong namatay sa kondo dahil sa kanya. Ano yun? Kasi po nung time po na yun na gusto niya ata pong bumili ulit ng gold na alahas. Bibili siya ng alahas? O Opo. bibilhan mo Ay, siya ng alahas? Bibilhan siya ng alahas. Ay, wow, taray. Oh. Kasi po 2 months na po akong delay. Ah, okay. Tapos nung nagkabugbugan na po, yung binugbog niya po ako. Meron po akong evidence na sa mama ko po yung video ng mga pasako. Binugbog ka dahil? Dahil sinasabi niya nga po, nagsisinungaling ako sa kanya. DJ Lala, syempre kung may iba kang lalaki or kung nagsisinungaling ka sa kanya, hindi ka na mag-i-stay sa ganung ugali. Kahit ang hirap-hirap na po ng sitwasyon. So, pinagbintangan ka niya na nagsisinungaling ka about you being pregnant or about you being pregnant with his child? Po, yung tawag po na sinasabi niya na gumagawa daw ako ng kwento na walang pera, ganyan. Anong walang pera? Yung wala po daw akong pera. Syempre po, kumbaga sa akin, nasa Pilipinas ako or kailangan kong ng pera, mag-save. Kasi nga, 3 months ako sa Pilipinas, mas nag-stay ako sa kanya kaysa sa family ko po. Ah, okay. Kumbaga gusto niya ng alahas, hindi mo siya mabilhan, binugbog ka niya kasi feeling niya nagsisinungaling ka kapag sinabi mong wala kang pera. Nagsisinungaling daw po ako. Tapos doon po lumabas yung ugali niya na gumagawa siya ng kwento na may iba akong lalaki, ganyan. Okay. Pero ano yung eksena na muntik ka nang mamatay dahil binugbog ka nga, 2 months delayed ka. Are you pregnant at that time? Sinipa niya po kasi yung tiyan ko. Opo. Ah, you're pregnant that time. Tapos humingi lang po siya sa kaibigan niya ng nurse po ako. Pero syempre, yung kaibigan niya nurse din po sa Pilipinas. Yung halimbawa na hindi niya man lang ako dinala sa hospital na ganyan, binigyan niya lang po ako ng mefenamic na gamot.
Diyan sa Okay. Pilipinas po. Opo. Pero yung bleeding po, tuloy pa rin po ng tuloy. Hanggang after 2 days, dumating po yung kababata ko na nasa Quezon City din po nakatira. Mm. Nagulat po siya, sabi niya, bakit ganyan yung itsura mo? Ba't putlang-putla ka na? Sabi ko, Okay. dinudugo ako. Kasi So, po, doon taga po lang, wait lang, nakunan ka ba because of it? Opo. Ba't di niya siya dinimanda? Kasi po, pag nalaman ng mama ko, mas maano po yung mama ko. Tapos yung mga kuya ko po. Okay. Ganito, no? Wag na natin balikan yung mapait na nakaraan mo sa kanya. I'm just so happy you're over him. I'm just so happy na you're done with him. Happy lang ako na hiwalay na kayo. So whatever it is na sabihin niya, hayaan mo siya. Alam mo yung latang walang laman? Opo. Ang latang walang laman ay maingay. Ganun kasi siya. Wala siyang laman. Walang laman sa utak, walang kakayahan sa buhay, walang mararating. Ganyan yung ugali ng jowa mo. Kasi nga, nawalan siya ng malaki. So, hayaan mo siya. Sabihin mo sa kanyang ganyan kapag, o kaya bigyan mo ng warning. Sabihin mo sa kanyang ganyan, this will be my first and last warning. This time around, you fight for yourself. Total, wala na naman kayo eh. This will be my first and last warning to you. Kapag hindi mo tinigil yung mga kwentong nakakarating sa akin, I still have the evidence. Nung binugbog mo ko, I will get you arrested. And I will never stop until you are behind bars. People like you, hindi kayo dapat naglalakad sa Pinas. People like you, hindi ka dapat nananatili sa labas ng rehas. Kailangan nandun ka sa loob ng kulungan. Kasi that's where you belong. You are nothing but a swindler. You are nothing but a spoiled brat. Wala ka namang kakayahan para maging spoiled brat. Kasi in the first place, wala ka naman talagang pera. Plus, ikaw yung tipo ng taong nambubogbog ng kakaya ng babaeng mahina just because babae kami. Pero pag tinapatan ka ng lalaki, I'm sure, iiyak ka ng mas malakas pa sa nagiging iyak ko. So give him a warning, your first and last she. Sabihin mo sa kanya, just to make him stop, if you are really bothered sa mga kunikwento niya sa'yo, you have the power, she, to make him stop. Sabihin mo sa kanya ganyan, this will be the first and last warning. I have all the receipts na mga pinadala ko sa'yo. I have the video nung binugbog mo ko. I can give it everything, or I can give everything to the authorities. Bukod sa you'll have to pay for my money na binigay ko sa'yo, na dinala mo sa wala, ikukulong ka pa nila because of what you did to me, na ang resulta ay nakunan ako. Sabihin mo yan sa kanyang ganyan. So he'll stop. So you can have your peace, you can move on. Let this be, siguro yung next few days, those be the last few days you'll ever cry for a guy like this. Yung mga lalaking ganito, hindi to iniiyakan. Ipinagbubunyi, ipinagpa-party-party yung pagkawala niyan sa buhay mo. Masaya na rin naman po ako sa nangyayari. So, wag mo na siyang isipin, wag mo nang stressin yung sarili mo, wag mo na siyang pakinggan, wag mo na siyang kamustahin. Kapag may sinabi sa yung kaibigan, may narinig ako mula dun sa ex-boyfriend mo, sabihin mo sa kaibigan mo, hayaan mo siya. Wag mo na sa akin sabihin, I don't need to know. You wanna know why? Kasi I don't listen sa mga taong wala namang kwenta. Sabihin mo yan sa mga kaibigan mo para hindi ka na nila dalhan ng news tungkol dyan sa ex mo. Wag na natin stressin yung mga sarili natin sa mga taong mas maganda nang wala sa buhay natin. Yung mga taong nambubugbog, yung mga taong siya yung gumagawa ng mali, ikaw yung pagbibintangan, yung mga taong ganyan, ang kapal na muka, pagkatapos kang hinga ng pera, pagkatapos kang saktan, pagkatapos magbuhay, akala mo doon, wala naman palang ibubuga, biglang ikaw pa yung bubugbugin sa huli. Yan yung mga taong hindi na pinag-aaksayahan ng panahon, ha, Shi? Opo. So, kung meron kang mensahe sa future she na magmamahal ulit, na magbibigay ulit ng puso niya to someone else, anong gusto mong sabihin sa kanya? I don't want you to give any message kasi sa ex mo kasi he doesn't deserve any word from you ever. So, kung meron ka na lang ibabato sa future she na papasok ulit sa relationship, anong gusto mong ipayo sa kanya mula sa isang she na ngayon ay natuto sa nakaraan niya? Anong gusto mo sabihin sa kanya? Hindi na po ako magiging ganun katanga katulad ng past.
At magiging ano pa po ako, better na babae. You are already great, she. You don't need to be better. You don't need to aim for the best. You don't need to think na ikaw ay less of a person pa because of this guy, na kulang pa yung binigay mo. You are already great, she. Magaling ka na, mabuti ka ng tao. You are a great girlfriend already. Gago lang talaga yung nakapartner mo. Hindi lang talaga kayo match. Huwag mong iisipin na ikaw pa yung may kulang, ikaw pa yung may mali. Don't do that to yourself. You are great, you were great, and you will always be great. Siya, hanggang dyan lang siya. Yung natikman niya sa'yo na karangyaan ng buhay, yan yung buhay na hindi mapupunta sa kanya. Sa mga taong ganon, hindi deserving para sa mga success that life has to offer. Okay? Maraming salamat, Shi, sa pagtawag sa programa, ha? Ingat ka lagi. Pwede pong DJ Lala, pwede pong mag-last message sa kanya. Sige. Para ma-warningan po yung mga babae. Sige, go ahead. Jerome, sana katulad ng sinabi mo sa akin last week na babalik ka sa pagkagago mo, kasi kahit na alam naman ng lahat na gago ka, nasasabihin mo na gagawin mong basura ang mga babae na papalit-palit mo gabi-gabi. Sana matakot ka na lang sa karma. Yun lang. God bless. Pogi Okay ba na. to? Hindi. Ba't ang kapal ang mukha niya palit-palitin yung babae? Baka palit-palitin namin yung paglagay ng body parts niya. Nakakaloka si kuya. Akala mo naman pogi. Hayaan mo na siya, Shi. Sigurado naman ako kahit papaano darating ang karma sa kanya. Mas mabilis nga lang this time. Yes po. Maraming salamat, ha. Ingat ka lagi, Shi. Thank you so much po. Salamat. Ingat.